Alam ibig nagdiwa ito, ano itong ano baga grabe mga pasaliman ka to sa mga ito mga ano baga sa eskwelahan na nagtuturo ng mga isu. Ano bubuuton daw tong vlogger ayop na to. Tara kilagan ka. Di ba OA? Overacting. Okay. Yaon kita ngunyan digdi sa Naga City Subdivision. Sa may paano anong street ini? Rosal Street. Kasi para magayon na instruction, mapalaw ka baga duman sa proper ka Naga City Subdivision. Pero tong kaong ka na. Kasi tawa nilo ning shabu. Tapos pakalampas mo ning pakatapos mo ning ayo pa trabaho pa overtime ka pa lang permi kay Jepoy tas mayong dagdag Charot. Bad matanggal ako. Pakalampas ning Riles, masiko ka sa right. Paka right, pinakainot left ka giraray. Paka left, diretso, right, left. May mahiling ka dyan na lang na building. That mga 3 floors ba lang, pero yung pinakalako na building. May ano sa taas. May rooftop, Dabo ko bagay ito, tabi mo na magbabayad, Charot. Bago to, masiko digdi yan sa may left. Tapos mahiling mo na ni Balay. Fab House. Di ba? Tsaka alfresco digdi. Anong gusto sabihin alfresco? Garong French yan, alfresco. Bako, Italian. Alfresco. Ano siya, open air siya. So, pwedeng kaya medyo maaliwalas, kumbaga. Na-try ko na ni bago ta pa ni i-feature na sobra bing masiramon talaga digdi. Ano si Siram? So, inarunta ka lang tayo. Ilingan mo ni, sa Yamster. Balikan tang sa Yamster. Ilingan ni, di ba? Arga kayo. Oo, kasi ikaw man kaya iba na ugali mo po ito tong iba, nakibalikan ka. Charot. Naglodlod ka. Marisa naman kasi mga kasama. Sorry. Oh my God. Nilatigo So pala sabi na. na, pareho kita nagduluhod. Joke lang. O ikaw, makang share. Ano ka na kunig-dewa? Makakan ka lang Nakakalang digdi. talaga. May mga siniserve silang food, inot na inot, ining inaapo nidang spicy liampo. Mera rice ini. Gura ano nga ni arog ka ni? 79,000. 79,000. Pati ni pareho man. 79. Baratuhon digdi. Tsaka iligan mo sulit na sulit Bongga digdi. Tapos ini, gura ano ni? 399. 399. Naglalawin na ako digdi sa ano. Ako man, yan sa kuya yan. Pwede magpaluto. Madam, Sa pwede body. magpaluto ng extra duwang body lang, please. Gusto mo pareho kami gusto body. O, di ba? Ako paagaw si Pierce, pati tadaan-daan siya kani. Masira mo ng body, tapos araw ka rin sa usapan kung tadaw. Pero kilikili mo. Ining 399 na ni. Igo kitang lumpia na masira mo na maray. Namit na ko ni sobrang siram. Haluin mo pati bago maubos. Limang coat ng wrapper. Charot lang. Masiram yun tapos iniman, may chicken, spicy chicken yun spicy wings. Thank you ha. Bukawlayan ka mga tao din. Tapos yung kitang, of course, body. Tapos ining pipino, ara mo nababadrip lang kasi nakaslice na. Ano gusto mo tong halaba pa? Oo pa, para malaw ko muna sa lubot. Ano ni, gartong katsu, ano ni, fried na liampo. Tapos yung kitang fried chicken, tapos sugok, tapos kaning mera rice. Mera rice ben, tapos yung mera lang. Mera lang. Rice na siya dati, Bongga ni. Tsaka di sulit na sulit ang seafood din. Di may mga sila di. Anong apod nga, idi? Bilao. Ang bilao sindang set A, set B, set C, hanggang set Z. Ikaw kaya good for 4, good for 6, good for 8. Kaya kadapol-dapol sila. Di pag ma-swimming ka mo, di ka na mabakal. 1, 2, sakto na. Super masira mo na maray. Bongga pati talaga dikti. Saka garo kita nasa Encantadia kung may ilingin na ang bakla, di ba? Very jungle. Di ba? Wala mo di ba sa dabuhan maghabulan, di ba? Hiling ba talaga ka? Dito lang kayo araw kung kiisi ka ni Makakan kasi tulog kita duwa-duwa lang. Charot! Tawag panawagan pa may isa dito. Kung may comment ako yung dai magayon, Ibiblip ta na. kami kaya ni Pierce, pag nagluluwas kami, ang picture check mong inot, kutsara tinidor. Dahil nakakayaman. Mag-i-unveil.
Dapat magabat araw kipapatantan, magabat ng kutsara sila pang mayaman talaga. Kutsara Pero ni pa lang, pang masa basog ka. talaga. Ato may kutsara Correct. sa papatantan. Baku, sa harap Ay, nanda. Kala ko. Araw ko may kakarakanan duman pero di ko araw nagkukutsara sila. Kutsara o mambuto, araw gano'n ka. Tinuduro mamputaya. Tawa naman kutsara da sa papatantan. Nakakaloka. Naman yung tsawsa para di maluslos. Araw mo ka ng bayag ko, araw ganyan. Itong araw ko man na may kakanin duman pero di ko araw. Makagiring na to. Makagiring na to. May kutsara sa papatantan. Di siya naubos sa to. Medyo Di ka harap. Medyo Tsaka boring. ilan mo. Medyo boring kita sa correct. iya. Saka iligan mo, uwi naman ang pilig mo, ta. Makapagayon lang. Iligan naman, no. Diyos ko, kung sa muya maati yun hiligon, garin duot na kahipuan ng kas... Sa imo, sa ko. Nagagayunan ka dyan. double purpose kayo pandakop din yan ng langaw eh. Magayon ng joke. Makakirito, nagkulugan tulak ko, naraot. Bata ang hangaw mo. Ay, sorry. Buro, it's a toy. At least, one all. It's a triple tie. Oh my God! Oh my God! Oh my God talaga. Magayon lang, pero talaga, iba man ang parong ang kalagkan eh. Nagtatambay sa walang labot kang dumo ko. Ay, masiram. Masiram. Hindi ako nagdudok. Ako pa Oh my God. mera. Pag yan, keme lang. Garo kaya sa ano, hindi ko masabing meray, pero iba masiram. May enjoy ka. Takang ang harang nga, may sili talaga. Kaya maharang. Rekta mong kinakan si Sili. Garo sa fried rice na may halong gets mo? Fried rice siya. Fried rice siya na may kung ano-ano. Na iniulam na mismo, no? Actually, iyo. Garo. Garo yun na ning... Garo may pagkamera. Gano'n siya adobo rice. Take up after, kami pala nag-uulay. Tapos eh, Uy, karula, masayang. Ay, alat lang para makakuha kitang dakul. Yan. yan talaga ang tig-test mo sa kada tig-vlog mo, Oo. ano, kung arog ka ng kutsara. Mm. Pero Kutsara maurag mo. dahil iyo, maurag. Pero joke, grabe ka mo balay, isa nagigibo ka ni, isa nakaisip ka ni. Maurag. Ining maluto, ikaw mo po, si Christian. Sabi talaga si Christian, kung ano ang nagkakaaraman, dapat itumbanan ni. Malasa. Malasahon, ano? Wow! Sabi mo kung masiram mo dahil. Adobo rice, Ano? pero ba kung adobo? Masiram. Tapos, ulit kita ulit. Ma! Masiram ba ka? No! Gano'n siya embutidong nirap. Gaya ng share mo. Magandang ambag mo. Sabi mo yan po. Malasa man. Malaso talaga mo dito. Nanamit ako sa... Sino ako si ano niya? Si pagkiblit mo sa imo. Di ba? Or di pamahawan. Hindi na, may gawa ka na. Breakfast. Uy, maurag. Balik na ka talagang oras mo. Totoo yan. Uy, masarap. Doon talaga. Ito ko yun po. Nalagyan ko natutubig akong namit. Okay, ma'am. Pag nang pitik-pitik ang mata ko ay high blood girl ko ay. Wala may ito na yun po. Ay, di ako magsisisidig guys. Promise Alright. mo ko plastikan. Inot na inot. Di may man itataya ang samuyang ano digdi. Dignidad and prinsipyo sa buhay. Kung bako ding masiram kami mapapasupog kayo po nindo. Digdi sa balay. 79 Promise. pesos. May rice, tas dakol na. Toro, tsaka igwa siya ning ano, anong apo di sa daw ni Artemisa? Yan ni Bako, oregano. ay daw, In orig. lakad bulan. Ano talaga ni celery? Tsaka baka pati maaskado ng ano, ang Bali. Gusto Body. ko lang mag-body. Yung mga kadakol ko. Ini, ano nilang isa. pag nagkakaroon ka talagang body, makakadakol kang maluto, no? Wala ko masira Totoo ng yan. sawsawam. So, ini, may breading ang... Tama daw niya. Yeah. Ah. Or the judge of person. Okay, may hamis. Ano niya? May breading, tapos... May breading tapos tigla ganitang ano ning tikokot nila. Maurag ko kayo, maurag Ang konsepto. ang konsepto. May hamis, may askad, maharang-harang, perfect. Daog mo pa si Papa EJ mag-vlog. Yun ang favorite ko. Wala ka, Sa kabos kong tignamitan ko niya. Sa Nawari ko pa rin namitan. Hindi ko pa rin sa it's Hindi too ko early na, to okay na judge. yan. Kasi na saan tayo yan?
tandaan mo, pag kinakanan mo na yan, kinakanan mo na yan, kinakanan ko na ni, o yung saralakta, kibeya na. Ano mo tagmaw? Kumusta ka pala? Alin ka na hiling regalo? Kumusta na life mo? Okay. Maka muna. Balik ka na. Ulay Ano ka mo? mo. Ulay ka mo. Hindi ko So papigdan guys, siya. tapos na po ang... Salamat. Hindi po ah. Hindi mo. Last pa ata. Right, diba? Diba? Tarantada ka talaga. Salamatan po, na-miss ko ni. Abangan po nito mga post po. Pwede po naman sa Warren ng Obera. Pwede po yung sa Putsaka. Putsaka. Pwede pakisupport man po kang YouTube po. Pakisubscribe po naman. And of course, in Facebook page ni. Pakisupport naman po. Pakifollow. And pakishare na din po. So once again, yun po ng Food Trip. Tas what siya? Musika. Putsaka!